5,000 pesos capital sa stock market, ilang shares of stocks ang mabibili nito? Hi everyone! My name is Cynthia Fuller. I'm the founder of The Fuller Mind. Bago ko pa ipagpatuloy itong aking nais na i-share, kung gusto mo pong matuto sa tatlong may kinalaman sa savings, stock market investing, and wise spending, please subscribe to my YouTube channel kung hindi ka pa po nag-subscribe. At pakiclick mo na din po yung notification bell para lagi ka pong updated sa mga bagong videos ko. May mga nagtatanong po kung ilang shares of stock daw ang mabibili ng kanilang investment. Gumawa po ako ng simple presentation upang mas maipaliwanag at maunawaan mo po ito ng maigi. Okay? Let's go to that presentation right away. 5,000 pesos capital investment sa stock market, ilang shares of stock ang mabibili? Sisimulan ko po ang paliwanag sa board lot. Ano po itong board lot? Ito pong board lot, ito po yung minimum number of shares na maaaring i-trade sa bawat transaction. Halimbawa, pangalanan po natin ang stock na stock A at ang board lot na nakalagay sa stock A ay 100 at ang market price niya ay 9.5. Ang ating ikalawang halimbawa, ang stock B, ang board lot na nakalagay dito ay 10 at ang market price ay 178 pesos. At ang ating ikatlong halimbawa, ang stock C, ang board lot na nakalagay ay 5 at ang market price ay 1,350. Ang ibig sabihin po, bago ka po bibili ng stock ay kailangan makita mo po kung ano ang nakalagay na board lot, upang malaman mo kung ilang shares of stock ang mabibili ng iyong investment. Simulan po natin sa unang halimbawa kung ikaw ay may 5,000 pesos at ang market price ng stock na gusto mong bilhin ay 9.5 pesos. Ang magiging sagot po dito ay 526.32. I-divide po natin ang 5,000 sa 9.5 kaya ang naging sagot ay 526.32. Ikalawang halimbawa, kung saan ang market price niya ay 178 pesos, ang 5,000 pesos ay i-divide muli natin sa 178 pesos. Ang magiging sagot ay 28.09. At sa ating ikatlong halimbawa, kung saan ang iyong investment ay 5,000 pesos at ang market price ng stock na nais mong bilhin ay 1,350 pesos. Ang 5,000 pesos po i-divide mo sa 1,350, ang magiging sagot ay 3.7. Ano po ang ibig sabihin ng mga ito? Tanggalin po natin ang mga decimal point kung saan ang naging sagot natin sa 100 board lot na stock A at ang market price ay 9.5 ay 526.32. Tanggalin po natin ang decimal point kaya 526. Pero hindi po dito nagtatapos ang lahat. Isunod po natin ang stock B, kung saan ang board lot ay 10, ang market price ay 178, nagkaroon tayo ng sagot na 28.09. Tanggalin natin ang decimal point, kaya 28 ang sagot. Ang ating ikatlong halimbawa, stock C, kung saan ang board lot ay 5 at ang market price ay 1,350 pesos, ang naging sagot natin kanina ay 3.7. Tatanggalin po muli natin ang decimal point, kaya magiging 3 ang sagot. Ito po ang summary ng ating halimbawa. Meron po tayong 526 shares, 28 shares at 3 shares. At meron ka pong 5,000 pesos. Pero kailangan mo pong tingnan, i-consider ang board lot. Number of shares na maaari mong bilhin. Bawat halimbawa natin, simulan natin sa stock A. Dahil sa stock A ang board lot ay 100 shares. Ang sagot natin kanina sa 5,000 pesos, divide mo sa 9.5, ang sagot ay 526. Pero ang nakalagay, ang minimum board lot ay 100 shares. Ang ibig sabihin po nito, ang mabibili mo na shares of stock, that is 500 shares. Dahil ito po ay multiple of 100. So, maaari kang bumili ng 200, 300, 400, 500, 600, 700 shares, and so on. Yan po ang magiging number of shares na mabibili sa 5,000 capital investment kung
ang market price ng stock mo ay 9.5 pesos at ang board lot ay 100. Sa ating ikalawang halimbawa, kung saan 28 ang ating sagot kanina sa 10 na board lot at 178 na market price, dahil 10 ang board lot, ito ay magiging multiple of 10. 10, 20, 30, 40, 50. Ang ibig sabihin ay 20 shares po ang mabibili ng iyong 5,000 capital investment. Sa ating ikatlong halimbawa, kung saan ang board lot ay 5 at ang market price ay 1,350. Ang number of shares dito ay 3. Subalit ang board lot ay 5. Kaya naman, ang 5,000 pesos mo ay hindi sapat upang makabili ka na 1,350 pesos na stock kung saan ang board lot niya ay 5. Okay? Dahil ito ay multiple of 5. 5, 10, 15, 20, 25, 30 shares. And so on. Ito po ang summary ng ating halimbawa kung saan ikaw ay may capital investment na 5,000 pesos. Ang iyong 5,000 pesos ay makakabili ng 500 shares kung ang board lot ay 100 sa market price na 9.5 pesos. At ikaw ay makakabili ng 20 shares sa market price na 178 pesos kung ang board lot ay 10. At wala kang mabibiling shares kung ang capital investment mo ay 5,000 pesos dahil ang market price nito ay 1,350. Ang nakalagay na board lot ay 5. Na nga po pala, kung gusto mo pong malaman kung paano kumita sa stock market ang pinaghirapan mong piso, mayroon po akong video na part 1 kung saan ang topic dito ay paano kumita sa stock market through dividends. At ang ikalawa po, kung gusto mo mapanood din, ang isa pang video kung saan paano kumita sa stock market ang pinaghirapan mong piso part 2. Ito naman po ay kung paano kumita sa stock market through capital appreciation. Ito po ang ating summary ng halimbawa ng 5,000 pesos capital investment sa stock market, ilang shares ang mabibili. Sana po na ipaliwanag ko ng mabuti ito. Meron lamang po akong bilin, learn the stock market first before you begin to invest to minimize the risk of investing. Hindi ko pa po na ipaliwanag sa video na ito ang mga charges or fees. Ito po ay sa isa pang video ko na lamang ipapaliwanag. Sana po kahit paano ay nakatulong itong aking simple explanation or simple presentation. Mag-comment below ka po kung ikaw ay may mga katanungan pa upang magawan ko din ng videos ang iyong mga katanungan. Huwag mo pong kalimutan na mag-like sa aking video at huwag po itong kalilimutan na mag-subscribe upang mas marami pang mga Filipinos ang matutong mag-invest sa Philippine stock market. Muli, ako po si Cynthia Fuller at nais kong magsabi, nagsalamat my friend, and I'll see you in my next video. Paano kumita sa stock market ang pinaghirapan mong piso part 2? My name is Cynthia Fuller and I'm the founder of The Fuller Mind. Bago ko ipagpatuloy ang nais kong i-share, gusto kong mabigyan ka ng tips and guide tungkol sa saving, stock market investing, and wise spending. Please subscribe to my YouTube channel kung hindi ka pa nag-subscribe. And don't forget to click the notification bell para lagi updated sa mga bagong videos ko. Paano kikita through capital appreciation? Ano ang capital appreciation? Ito ay ang pagtaas ng market price ng investment or stock na iyong nabili. Mayroon na po akong ginawang video kung saan paano kumita ang pinaghirapan mong piso part 1 through dividends. Ang video na ito ay ilalagay ko po sa upper right portion ng video na ito upang mapanood mo din kung paano kumita sa stock market through dividends. Ngayon, ang ating pag-uusapan ay paano kumita through capital appreciation kung saan tumaas ang market price ng investment or stock na iyong nabili. Gawin po nating halimbawa ang Jollibee Foods Corporation. Ito po ay isang halimbawa. Noong January 2011, ang closing price ng Jollibee Foods Corporation ay 80 pesos. After 3 years,
ang closing price ng Jollibee Foods Corporation ay 168 pesos. Ibig sabihin, 168 pesos minus 80 pesos, mayroong 88 pesos na difference. At itong 88 pesos na difference, ang gain per share after 3 years. Kung ikaw ay mayroong 1,000 shares at ang gain per share mo ay 88 pesos, magkakaroon ka ng gross income after 3 years na 88,000 pesos. Ito ang halimbawa ng capital appreciation kung saan tumaas ang market price ng investment or ng stock na iyong nabili. Sa makatuwid, mayroon kang 88,000 pesos na gross income after 3 years. Gawin nating halimbawa after 5 years. Same pa din yung date, January 21, 2011, ang market price ng stock or ang closing price ay 80 pesos. After 5 years, January 21, 2016, ang closing price or market price ng stock ng Jollibee Foods Corporation ay 195 pesos. 195 pesos minus 80 pesos, ang difference ay 115 pesos. Ibig sabihin, ang 115 pesos ang gain per share ng Jollibee Foods Corporation. Kung ikaw ay nagkaroon ng 1,000 shares at meron kang gain na 115 pesos per share, ang gross income after 5 years sa 1,000 shares ay 115,000 pesos. At ito ulit ang halimbawa ng capital appreciation kung saan tumaas ang market price ng stock na iyong nabili. Another example, gawin natin after 10 years. January 21, 2011, ang market price or closing price ng Jollibee Foods Corporation ay 80 pesos. After 10 years, January 21, 2021, ang market price or closing price ng Jollibee Foods Corporation ay 186.9 pesos. Ibig sabihin, 186.9 minus 80 equals to 106.9. Itong 106.9 ang gain per share. At ibig sabihin kung ikaw ay may 1,000 shares na mayroong 106 pesos gain per share, after 10 years, ang gross income sa investment na ito ay 106,000. At ito ulit ang halimbawa ng capital appreciation kung saan tumaas ang presyo ng stock na iyong nabili. Gawin nating halimbawa after 10 months. Magkano ang capital appreciation dito? Noong March 19, 2020, ang market price ng Jollibee Foods Corporation ay 91.1 pesos. Dito, noong March 2020, nagkaroon ng announcement about the COVID-19 pandemic sa Pilipinas. So, hindi maiwasan na nagkaroon ng natatakot mag-invest sa stock market. Kaya ito ang ginawa kong halimbawa, or makita mo po kung ikaw ba bilang low risk taker or high risk taker or anong klaseng risk tolerance mo sa investment? Ikaw ba ay mag-i-invest sa stock market sa panahon na ganitong nangyayari ang mga panahon na kinakabahan ang mga tao? Ikaw po ang makakapagdesisyon, aalamin mo kung anong klaseng investor ka. Kasi ang goal natin, makapag-invest tayo to where we feel comfortable para hindi tayo kakabahan. Okay? So again, noong March 19, 2020, ang market price ng Jollibee Foods Corporation ay 91.1. After 10 months, January 19, 2021, ang market price or closing price ng Jollibee Foods Corporation ay 190.7. Ibig sabihin, 190.7 minus 91.1, mayroong difference na 99.6. At itong 99.6 ang gain per share. Kung ikaw ay mayroong 1,000 shares at ang gain per share ay 99.6, 99,600 gross income after 10 months. Isa-summarize natin ang income after 3 years, after 5 years, after 10 years, at after 10 months upang makita mo ang difference.
Ang halimbawa natin, lahat ito nabili na mayroong 1,000 shares of Jollibee Foods Corporation. Date bought January 21, 2011. Date sold January 21, 2014. After 3 years, mayroong gross income na 88,000 pesos. Date bought January 21, 2011. Date sold January 21, 2016. After 5 years, mayroong gross income na 115 pesos. Date bought January 21, 2011. Date sold January 21, 2021. After 10 years, mayroong gross income na 106,000 pesos. Date bought March 19, 2020. Date sold January 19, 2021. Mayroong gross income na 99,600 pesos after 10 months. Ibig sabihin, kung iyong mapapansin, hindi natin exactly mapepredict o masasabi kung magkano ang kikitain ng investment mo sa stock market. Dahil kung iyong makikita, mas malaki pa ang gross income after 10 months kumpara sa gross income after 3 years. Base dito sa ating halimbawa na Jollibee Foods Corporation. Pero kung tatanungin niyo ako after 3 years, after 5 years, after 10 years, after 10 months, ganito pa rin ba exactly ang iyong gross income or gain? Ay hindi po, dahil naiiba po ang market prices ng bawat stock. At mabilis magbago ang market price ng bawat stock within the trading hours. Hindi lang yan once nagbabago in just one day, mabilis po yung magbago during the trading hours. Kaya hindi po natin exactly mapepredict kung magkano ang kikitain ng iyong pera sa stock market. Okay? Mahalaga po na aralin natin ang stock market. At gusto kong ibigay yung note na hindi lahat ng stocks ay may gain or profit after months or years of investing. That is why learn the stock market first before you begin to invest to minimize the risk of investing. Ano po ang maaari mong gawin dito sa summary or dito sa income kung sakaling nagkaroon ka ng income sa stock market? Ang maaari mong gawin doon sa iyong gross income or sa gain or sa profit mo from the capital appreciation, you can withdraw the money if you want, kung kailangan mo na. Or, one way of growing your money exponentially is to reinvest yung income mo from the stock market. Meaning, you are again going to buy more shares of stocks. Okay? Ang paalala ko po ulit, hindi lahat ng stocks ay may gain or profit after months or years of investing. Itong halimbawa natin kung saan ako nagpakita ng gain after 3 years, 5 years, 10 years, and 10 months, hindi po lahat ng stocks na iyong mabibili ay magkakaroon ka ng gain after months or years of investing. Kaya parati kong sinasabi, learn the stock market first before you begin to invest to minimize the risk of investing. Sana simulan mo na ang pag-aaral sa stock market upang makita mo kung paano kumita sa stock market. At hindi ka rin kabahan sa investment mo. Dahil kung ikaw ay mag-aaral sa stock market, maiiwasan mong kabahang mag-invest sa stock market. Kaya parati ko pong sinasabi, learn the stock market first to minimize the risk of investing. If you would like your family and friends to learn more about the Philippine stock market, give this link to your family and friends. Or you may tell your family and friends to subscribe to https://thefullermind.com/free-ebook so they can have a copy of this free ebook. The Fuller Method, Learn to Grow Your Money Exponentially ebook. Sana ay nagustuhan mo ang munting sharing ko sa video na ito at pwede kang mag-comment down below kung may mga tanong ka pa kung paano magsimula mag-invest sa Philippine stock market. Huwag mong kalimutang i-like at share ang video na ito upang maraming Filipinos pa ang matutong mag-invest sa Philippine stock market. Huwag mo rin pong kalimutang mag-subscribe kung hindi ka pa nag-subscribe at pakiclick na din ang notification bell para lagi kang updated sa mga bagong videos ko.
Ako po si Cynthia Fuller at nais kong magsabi ng salamat my friend and I'll see you in my next video. 7 budget tips for beginners. Hi everyone, my name is Cynthia Fuller and I'm the founder of The Fuller Mind. Bago ko po ipagpatuloy yung aking nais na i-share, kung gusto mo pong matuto tungkol sa saving, stock market investing, and wise spending, please subscribe to my YouTube channel kung hindi ka pa po nag-subscribe, and also please click the notification bell para lagi ka pong updated sa mga bagong videos ko. Meron po akong 7 budget tips for beginners. Hindi naman po ako expert sa pagbabudget, pero itong aking nais na i-share ay ilan lang sa mga natutunan ko at maaari mo rin po itong gawin. First budget tip, palawakin po natin ang ating financial literacy. Aminado po ako na hindi rin ako maagang nagkaroon nito ng about financial literacy, pero maaga po akong nagsimula mag-save and invest. I was in my early 20s when I started saving and investing in paper assets and real estate. Pero kung paano yung proper way of doing it, ay hindi ko po alam yun that time. Basta po ako po ay nagsisave and invest, okay na po ako doon noon, no early 20s to. Kasi nga po, hindi po ako knowledgeable that time about financial literacy. Kaya una sa listahan ko sa budget tips ay financial literacy. Marami pong mga books na maaari mong mabasa dito at sa panahon ngayon ay madami na din tayong mapapanood na videos tungkol dito. You can start reading and watching videos about financial literacy. During your free time, like kapag lunch break or bago ka po matulog. Find time to read and learn. Second budget tip in my list is alamin natin ang ating financial goals. Gusto mo po bang magkaroon ng bahay? Gusto mo po bang bumili ng sasakyan? Gusto mo po bang paghandaan ang pangkolehiyo ng mga anak mo or paghandaan ang retirement fund mo at ng iyong asawa? Ano man po ang goals mo, financial goals mo, simulan mo ng mangarap. At kailangan mong alamin magkano ang kailangan mo upang matupad ang pangarap mo or ang financial goals mo. Third na budget tip ay ilista ang ating budget at expenses. Pwede mo po itong gawin sa isang notebook or Excel file para mas madali. Bakit kailangang ilista? Una po, makikita mo kung saan napupunta ang kinikita mo or yung sweldo mo. Ang ikalawa, malalaman mo kung ano ang dapat mong bawasan sa mga gastusin mo. Dito po kasi sa budget versus expenses ay idedetalye mo lahat kung saan napupunta ang pera mo. Ilalagay mo po ang mga gastos mo monthly on a monthly basis sa food, electricity, water, rent, internet, transportation, insurance, tithes, gifts, loans, savings for investments. So basically, idedetalye mo po lahat ng lumalabas na pera sa'yo at syempre lahat din ng pumapasok na pera sa'yo. Siya nga po pala, kung hindi ka pa po nag-subscribe sa aking channel, pakiclick mo po ang subscribe button para lagi ka pong ma-notify sa mga bagong videos ko. Ang stock market investing ay isa sa mga paper asset investments at isa po ito sa mga sources of passive income. Let's go to number 4, budget tip. Ang number 4 ay kung meron tayong utang, i-prioritize po natin itong bayaran. Lalo kung ang utang ay alam natin na magkakaroon ng interest or upang hindi na madagdagan ng interest at upang hindi lumaki ang ating babayaran. Yung mga monthly bills natin ay meron din po dapat natin niyang schedule kung kailan binabayaran. Dapat nakasulat yung date or yung mga schedule ng bayarin natin para walang penalty. Kasi dagdag gastos po kapag may penalty. I-record ang date ng ating mga bayarin upang hindi makalimutan. Ang 5th budget tip ay subukan natin gawin ang formula na income
minus savings equals expenses. 20% savings and 80% expenses. Ibig sabihin po, kung may sweldo ka na 10,000 a month, ang 20% or 2,000 pesos ay para sa savings. At ang 80% or 8,000 pesos ay para sa expenses. Pero kung nagsisimula ka pa lang at hindi pa kaya ito ng iyong budget, maaari mo naman kung simulan ito sa maliit na halaga. Ang saving hanggang sa maging parte na ng budget mo. Pwede mo pong gawin muna ay 5% for savings and 95% for expenses. 10% for savings or 90% for expenses. Or pwede mong i-increase hanggang sa makasanayan mo na 15% for savings and 85% for expenses. At hanggang sa makasanayan mo, kung aabot ito sa 20% for savings and 80% for expenses. Ayon nga po kay Robert Kiyosaki, it's not how much money you make, but how much money you keep. Ang number 6 po sa ating budget tip, magtabi po tayo ng emergency fund. So you can save for emergency fund. Ito ay magagamit mo kung mawalan ka po ng trabaho or for emergency cases. Mga 3 to 6 months ng monthly expenses mo ang maaari mong maitabi para may 3 to 6 months ka din pong gagastusin kung sakali man na mawalan ka ng trabaho. Ang ating ika-7th budget tip ay maghanap ng ibang sources of passive income. Sa panahon ngayon, madami na pong sources of passive income na pwede natin gawin. Kung may talent ka, maaari kang gumawa ng YouTube channel para ma-share mo yung talent mo at para matuto ang mga viewers na interesado rin na matuto doon sa talent mo. At pwede ka din mag-online selling gamit ang social media platforms. You can use your phone para mag-online selling. Okay? So start saving and investing early. We need to invest the money that we save or that we are saving dahil may inflation rate po na tinatawag. Bumababa ang value ng pera dahil sa inflation rate. Kaya kung hindi natin i-invest ang ating ipon, ay bababa po ang value ng ating mga iniipon pera. Okay, that's it for now. Sana po ay nakatulong itong aking munting sharing sa video na ito. Pwede ka pong mag-comment below kung may katanungan ka pa. Pero huwag mo pong kalilimutan na i-like ang video na ito at mag-subscribe ka na rin. At paki-click ang notification bell para lagi ka pong updated sa mga bagong videos ko. Muli ako po si Cynthia Fuller at nais kong magsabi ng salamat my friend and I'll see you in my next video.